Iti dagop nga 2,000 a piso sa huday nga donata. Nagpupulipunan, nagitibal, balikasan, kahit sino man ang siya. Saan ka nang nagtaumayak kang mangharana, tao'y nagtanggap ka kumahan. Ikaw may kuibisikan, anik ikinrik nagsabay kumahan. Tusyak kunti, ayat hindi ka tupag sangitin, inaltaw kung aking kanini ngayon. Amin bukin, amin kuwag kaya't mo tayo kung maparang sa balake. Uray sinuti at depa, uray sinuti kumutra, laban ko ayat ko kenta. Uray pagkatayak sang sakitin, mula hindi mabupunta. O ayat nagpilit kan, tuy puso kinayawa, ni ating apalasa, sapay kumatain nagsubatan. Ayat nagpilit ka, tuy puso kinayawa, di ading apalasa, sapay kumatain nagsugatan. Ganyan magtungo ating putay di sunata, darami kuwa parang ka. Ano punipunan, tagitipal balikasa, akway na sinuman ang mutya. Sa ganam nga taumayak ka mangharana, tao ay uwag tambag ka kumahan. Tao may